Ronald Anisete, ang pulis sa viral video na sinaksak ng drug suspect na kanyang inaresto. Nagpatawag ang Pangulo ng Special Cabinet Cluster Meeting upang pag-usapan ang rehabilitasyon sa Marawi, mga proyekto ng gobyerno para sa mga sundalong nasugatan sa bakbakan at pagtulong sa mga dating rebelde na sumuko sa otoridad. November 7, Martes, inilunsad ng Pangulo ang karne, supply suporta sa masa karne o Kisi Project na layong bigyan ng kabuhayan ang mga sundalong nasugatan sa giyera. Gusto ko na training muna kayo and gusto kong malaman ninyo na may buhay after Marawi. Meron naman pala. May buhay naman pala after Marawi. Dumalo ang Pangulo sa ika-67 kaarawan ng Philippine Marine Corps at pinangunahan ang ceremonial cake cutting. I want to emphasize. Yan, sana. I love my soldiers. I love them. Nag-uusapan tuloy lintik pag sa eskwelahan. You can be very sure that I am there. Sabi nga, nagkikita ba kayo face to face? Easy. Nandiyan ako sa tabi ninyo. Emmy, thank you. Hello, Sir Erwin and Sir Weng. Sabi ni Emmy, gandang umaga sa lahat. Cox, Josie, good day to both of you. Good day, mga idol from Canada. Maria Alim, Chapogs Mendoza, Christian Han, good morning. Alma Martinto, John Aitan, easy. Christina Bedian, Lisa Jane Batoy, Eden Kino, hi Sir Weng daw, sabi ni Eden. Nikki Cabaron, Rowena Mahipos, Osaka, Japan. Babawasan pa monitor natin, pwede pa. Oras po sa Radyo Pilipinas, alas 12:03 ng tanghali na. Radyo Pilipinas News Nationwide. Isang oras na maiinit na balita updates sa mga mahalagang kaganapan. Mga isyong pinag-uusapan sa bawat sulok ng kapuluan. Radyo Pilipinas News Nationwide. At ngayon, narito po ang ulo ng mga nagbabagang balita. Ilang kasunduan lalagdaan ni Pangulong Duterte at ng Premier of State Council of the People's Republic of China sa kanilang expanded bilateral meeting mamaya sa Malacanang. Ilang kasunduan naman na magpapatibay sa relasyon ng Pilipinas at New Zealand ay pinagtibay. Matapos ang Asean Summit, Pilipinas magiging punong abala na naman sa ika-51 annual meeting ng Asian Development Bank sa May 2018. Mahigit naman sa kalahati ng mga Pilipino kontento sa aksyon ng gobyerno sa pagsupil naman sa teroristang multi-group. Ayon yan sa pinakabagong SWS survey. Senado magsasagawa ng marathon sessions upang matiyak na maaprubahan ang 2018 national budget. At sa ibayong dagat, ang cyber operatives ng Russia inatake ho ang sektor ng media, telekomunikasyon at enerhiya ng Britanya sa nakalipas na isang taon. Ito po ang Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong umaga ng Miyerkules, November 15, 2017. Kami po inyong mga lingkod, Erwin, Tulfo at Weng de la Peña. Radyo Pilipinas. Itahan muna natin ang lagay ng panahon. Si Tita Elvie Enriquez. Nasa linya na natin. Tita Elvie, magandang tanghali. Ito na ngayon talagang hapon sa tanghali. Yan. Oo. Okay. Yun pa rin, yung trap ng low pressure area na tili pa rin dito sa may silang nasa labas ng PAR. Pero ang kanyang natin ay yung eastern section ng Mindanao. Biligyan ng Davao Region at Hoxagen. So kung saan magdudulot siya ng mga kalamidad. Ay pare, sabi ng American Heart Association, yung high blood 130/80 na. Pinababa pa nila, no? Binabaan. High blood ka na pag 130/80 ka. Pati 140 yun eh. 130 na ngayon. Medyo magpatingin ka na sa doktor. Patuloy tayo makakaras pa rin ng maiwan. Bawal ma high blood. Bawal. At yan ay dulot pa rin nga ng
Kaya dapat alagaan yung puso. Kevin, ha? Alagaan yung puso. Huwag ma-high blood. Huwag na ha, huwag magalit. Galit. Makinig ka sa payo mamaya na eksperto. Sino ba eksperto natin? Ay, matandang doktora? O sige. Okay. Alas 12 ng tanghali, pero ngayon maaaring mas tataas tayo dahil mas mainit kumpara kahapon. Mataas din ang ating maximum, ang ating relative humidity, nagtulog nga ng maitan ng kapansiran. Ang araw naman ay lulubog, alas 5:24 mamayang hapon. Bukas ng umaga, bago sumapit. Thank you, Roslyn Pisquiza, Chapos Mendoza, Cindy Shichang. Hindi naman Cindy, hindi. Kimi Yamazaki, Elsa de Guzman. Salamat sa inyo, Tita Elvita Enriquez mula ho sa ating Pag-asa. At ngayon, narito naman ang detalye ng mga nagbabagang balita ngayong araw ng Miyerkules. Ilang kasunduan na nakalinyang lagdaan ni Pangulong Duterte at Premier of the State Council of the People's Republic of China, Li Keqiang, sa kanilang expanded bilateral meeting sa Malacanang mamayang hapon. Si Alvin Baltazar para sa kabuuang detalye. Isang araw matapos na maging abala sa dalawang araw at katatapos lang na 31st Asean Summit and related meetings, tuloy-tuloy pa rin ang aktibidad ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa araw na ito. Mamaya ay muling magkikita sina Pangulong Duterte at Thank you, Harima Machida, or Hiromi Machida, sorry. Lino Bancain from Las Vegas, CC LaRoche, Calgary, Edward Kachila, Anna Ueshima from Yokohama, November Dansag, Ingat Idol, Rebecca Labendia, Liza Jane Batoy. Susunod na mga aktibidad ay ang ceremonial launching ng isang bridge project at isang dry rehab na gagawin din sa palasyo habang ang State Bank. Thank you, Almira. Mamaya, after, Joan Sudo, Arlene Abrenica. Sa palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo, Pilipinas. Salamat Alvin Baltazar. Mahigit naman sa 200,000 overseas Filipino workers sa Timog Silangang Asya ang makikinabang sa nilagdaang ASEAN Consensus na mangangalaga naman sa karapatan ng migrant workers. Formal nang nilagdaan kagabi ng ASEAN leaders ang kasunduang magbibigay proteksyon at magsusulong sa karapatan ng mga migranteng manggagawa. Ito ay naganap isang dekada matapos malagdaan naman ang Cebu Declaration on the Protection of Promotion of the Rights of Migrant Workers. Kabilang sa mahalagang provisyon na nakaloob sa naturang ASEAN Consensus ang patas na pagtrato sa mga migrant workers anuman ang kasarian o nationality nito, visitation rights na mga kapamilya, pagbabawal sa pagkumpiska ng pasaporte, sobrang singit sa placement o recruitment fee, at ang paggalang sa karapatan ng mga ito sa tama at patas na benepisyo. Sa tulong ng ASEAN Consensus, mas mapapalakas ang kooperasyon pa ng mga bansa sa reyon na maiwasan ang pag-aabuso, eksploitasyon at karahasan sa migrant workers. Samantala, labis na ikinasaya naman ni Senador Joel Villanueva ang pagpapatibay ng kasunduan para sa proteksyon at pagtataguyod ng karapatan ng mga migrant workers sa ASEAN Summit. May report si Jojo Ismael. Bilang chairman ng Senate Committee on Labor, ikinalugod ng Senador Joel Villanueva ang nabuong kasunduan sa katatapos pa lang na ASEAN Summit sa Manila. 2 pages, mababa ito. Okay. Mga migrant workers kabilang na ang mga OFW. Sinabi ni Senator Villanueva ang pinatibay na ASEAN Consensus on the protection and promotion of the rights of migrant workers ay patunay na langit na region na magpatuloy pa. Fe Lanas, Erlinda Akiyama, Rochelle Reyes, good afternoon from Abu Dhabi, Pretty Miyaki, and Caroline Smith from Arkansas, Edgar Pizarro, and Madeline Daly, Raymer Molintapang Dolstoyo from Hong Kong, and Merlina de la Cruz, and Iskiron, Bill Flores Fernando, Day Silieza from Hong Kong, Delia Guevara, Banji Cinco from Hong Kong, Maribet Abdullah, Ray Molintapang. Thank you.
sa Radyo Pilipinas. Ilang kasunduan naman ang magpapasigla ng relasyon sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand. Ang pinagtibay sa sidelines ng East Asia Summit ay 3 mahalagang kasunduan ang nilagdaan sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang New Zealand. Sinasiyan ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern ang mga kasunduang ito kabilang ang pagsusulong ng turismo sa bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga non-stop direct flights sa Manila at Auckland, New Zealand. Tampok ito sa Memorandum of Understanding sa pagitan ng Tourism New Zealand's Chief Executive Stephen Hall at Philippine Airlines CEO Jaime Bautista. Sa ilalim ng bagong direct flight service ng PAL sa New Zealand, mababawasan ang travel time ng 10 oras at madaragdagan na rin ang seat capacity ng hanggang sa 60%. Samantala, ay bukod naman dito ay nagkaroon din ng kasunduan sa pagitan ng weather station ng New Zealand na Met Service at ang Pag-asa na maglilikha naman ng framework para sa mas pinalakas na data at technology gathering sa pagharap sa mga hamon ng climate change. Ikatlong agreement ang patungkol naman sa geothermal cooperation ng bansang New Zealand at Pilipinas na layo namang tuguran ang pangangailangan sa renewable energy ng bansa. Samantala, maliban sa mga agreements na yan, inanunsyo rin ni Prime Minister Ardern ang plano niyang pagtatalaga ng 2 Filipino na magiging honorary consul ng New Zealand. Kaugnay pa rin ang balitang yan, sinaksihan ni Pangulong Duterte at New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern ang paglagda sa Memorandum of Cooperation na magpapalakas sa ugnayan ng 2 bansa at sa larangan ng edukasyon. Ginawa ang formal na paglagda sa bilateral meeting ng 2 leader kasunod ng 31st Asean Summit sa Maynila. Sa pagitan ito ng Commission on Higher Education ng Pilipinas at ng New Zealand Qualifications Authority para sa comparative analysis ng bachelor's degrees ng 2 bansa. Pinirmahan ito ni CHED Chairperson Patricia Likwanan at New Zealand Ambassador to the Philippines David Strachan. Sinabi ng Pangulong Duterte na isa itong magandang kaganapan dahil mas maraming Pilipino ngayon ang magkakaroon ng akses sa kalidad ng edukasyon sa New Zealand. Aabot naman sa $2.5 milyong o mahigit sa 120 milyong piso ang inilaan ng New Zealand bilang suporta naman sa produksyon ng pagkain at pagpapalago ng agrikultura sa Mindanao. Ayon kay New Zealand Foreign Minister Winston Peters, inilaan ang pondo para suportahan ang agricultural communities, partikular na sa mga probinsya ng Maguindanao at Cotabato. Magmumula ito sa New Zealand Aid Program sa ilalim ng kanilang Ministry of Foreign Affairs and Trade. Ipatutupad ang plano sa tulong ng gobyerno ng Pilipinas at ng Food and Agriculture Organization of FAO ng United Nations. Anya'y makatutulong ang proyekto sa 3,000 pamilya ng mga magsasaka na apektado ng kaguluhan at kalamidad sa Mindanao. Sinabi ni FAO Representative to the Philippines, Jose Luis Fernandez, na makakatulong ito sa mahigit 52,000 magsasaka at mangingisda sa bansa. Inihayag naman ang Pangulong Duterte na naging mainit ang pagkikilahok ng ASEAN leader sa pagtalakay sa isyu ng terorismo. Tanggapin natin ng report ni Alvin Baltazar. Sa terorismo sa mga natatalakay o natalakay ng ASEAN leader sa matatapos na ASEAN Summit, sinabi ni Pangulong Rodrigo Sabi ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Edwin Piolino, Mary Mahinay, Arlina Brenica, JC Tan, Easy JC, Brot Jack, Precious Smith JC, Zuzet Salvador, and Ann Orolan. Maayong ugto, yapon, Precious Smith, Ronald Barlaan, Arlina Brenica. Salamat Alvin Baltazar. Sinabi ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau na gusto niyang magkaroon ng mas malakas na ugnayan ng mga Pilipino at mga Canadian. Ang bahayag ay ginawa ni Trudeau sa pulong balitaan na kasagsagan ho ng katatapos lamang ng 34th ASEAN Summit kung saan naging punong abala nga ang Pilipinas. Ayon kay Trudeau, ang pagbisita niya sa Maynila ay nagsibiring pagkakataon para palakasin ang people-to-people ties sa pagitan ng Pilipinas at Canada. Binanggit din ni Trudeau na sa Pilipinas nagmumula ang pinakamaraming immigrants sa Canada. Katunayan, napakaraming lugar niya sa Canada na Tagalog ang pangunahing lengguaheng ginagamit.
Kasunod ng matagumpay na pagiging punong-abala ng Pilipinas sa 31st ASEAN Summit, formal nang isinalin ng Pangulong Duterte ang pagiging chairman ng ASEAN kay Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong. Formal na ibinigay ng Pangulong Duterte kay Lee ang gavel o malyete na sumisimbolo sa ASEAN chairmanship sa closing ceremony ng ASEAN Summit and related meetings sa Manila. Ayon sa Pangulo, isang karangalan na magkaroon ng produktibong palitan ng pananaw sa mga leader na dumalo sa ASEAN sa mga isyung mahalaga sa rehiyon at sa buong mundo. Umaasa ang Pangulong Duterte na maisa sa katuparan ng mga tinalakay sa ASEAN meetings sa pamagitan ng mga konkretong aksyon na pakikinabangan ng mamayan ng Timog Silangang Asya. Ito ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Bukas ho'y napapakinggan ho tayo Luzon, Visayas at Mindanao. Marami pang susunod na mga balita sa inyo sa pagpapatuloy natin. Oras ay alas 12:16 na ng tanghali. Mahirap paglabas ng dumi. Dahil kung kayo ay mahihirapan maglabas ng dumi, kayo magsasuffer sa hemorrhoid o almoranas. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. Meron dito St. Valerie Bubble Stinkers, JC Daitake, JC Nikaps, Duday Mengote, Aisha Nalik, Melay Kuwer, and Glenda Ferreira. Thank you, Glenda. Rebecca Noble, Babet Esbieto, Marlene Teten, Beatriz Salazar, Real estate broker. Tumataas ang blood sugar ko. Biel Verinas, Pero with my prescribed medication, proper diet, healthy lifestyle, Aisha Nalik, Virgie Ongat, natulungan bumalik ang energy ko. Nakawag pakiramdam at control na ang blood sugar ko. Kaya mga kapatid, pag Asean Buti hindi tayo high blood. original Triple H brand awarded as the most Hindi trusted man. consumers brand by the Mga takbo ko araw-araw. Choice Awards. Mga 1 kilometer lang naman. Talaga takbo. Be healthy. Stay happy. Kasi ba, nung Longer than last month, umabot ng kuan. ang SRP. Umabot ng 200 pounds ako. Bali, pumapalo 90 kilos. Okay, bumagsak sa 85. Nasa 160 plus. Umigat ako, tsaka parang hirap na hirap ako. Tapos gusto ko lagi matulog. Tsaka sumigip lang ang pantalon ko. Tinakbo ko ng tinakbo. Ng ahensya sa infrastructure at socio-civic projects. Pinagtibay rin ang sabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinairal ng Commission on Audit. Of course, Daba Lungasa, exactly. Huwag mong panin yung mga yan. Nelinia Onairos, Sabina Labusta, Karen Seki, Cecilia Monseca. Hoy, probinsya lang tayo, di ba? Oo. Wait lang. Assistance para sa mga uniformado at may hirap na individual at ilang pang socio-civic projects. Ang PAGCOR po ay nakapag-ambag na ng mahigit 11 milyon piso sa SCPF mula pa noong 2016. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa mga balitang panlalawigan naman, 3 graduating students patay matapos banggain ng bus ang sinasakyang motorsiklo sa Muñoz, Nueva Ecija. Mula Nueva Ecija, Dick Sevilla, may ulat. Patay ang 3 graduating college students sa isang Kawawan. Oh, graduating ha? Graduating, mga graduating ito. Hindi kayo magkasya dyan sa lobby. Pag tatlo-tatlo kayo. Easy-easy lang ha? Saka alam niyo naman, sa gobyerno ito, mahirap mag-koleksyon ng mga, alam mo na, yung mga, gagawin na lang natin sa mga bahay nyo, patagalin na lang natin yung burol, pabuti ng 2 buwan. Tapos, palaro tayo ng mga ano yun, mga sugalan. Sakla.
Para may pang-iwan ka sa pamilya, pwedeng hanggang 3 buwan. Yung iba nasa daan, di ba? Kaya nga, for rent na nga ibang bangkay. Pag nakita mo yung mukha ng bangkay, akala mo, papel na itsura. Mahal din bayad na, di ba? Siyempre, tapos dali natin sa STI, yung mga, alam mo na, yung mga kung ano nyo, lagyan natin sa hallway para magbigay din mga estudyante ron. Erwin, Michael Wee, Raquel Galvan, Andrea Lee. Salamat, Dick Sevilla. Ingat-ingat sa mga nagmumotor. Graduating pa naman, ha? Sa Marawi ho, yung makaraang madalaw ng Liga ng mga Alkalde ng Lanao del Sur. Ang Ground Zero sa Marawi, umaasa pa rin sila ang makakabangon pa rin ang lungsod. Malik Mambuhay sa kanyang ulat. Exactly, Deloy Lisel, Mil Flores Fernando, M. Visioner Balanay, Ning, Ron Balasa na Sakla, Ning, Princess Austria, JC Tan, Andrea Lee, oh, kawawa naman Andrea, Luigi Valeria, Sugiyama Ofelia. Exactly, yung bangkay for rent, Lilibet Trinidad, Lynn Navelgas, Aisha Nalik, Kaap, binigyang pagkakataon magpahayag patungkol sa runway excursion ng Cebu Pacific sa Iloilo Airport. Mula Iloilo, Bing Pabiona, may report. Binigyang pagkakataon ng Iloilo Sangguni ang panalaligan ng civilization ng Radyo sa Pilipinas sa kanilang regular session kahapon na magbigay pahayag tungkol sa nangyari sa Cebu Pacific Flight 5J41 na sumagsad sa gilid ng runway ng Iloilo Airport mga 10:58 na gabi, July 14, 2017. Ang sabi ng plano ay may sakay na 200 mga pasahero at crew at sa nangyaring insidente walang nasaktan. Sa question ng hour, inihayag ng Civil Aviation Authority of the Philippines na hanggang ngayon, hindi pa sila natanggap ang isuta na investigasyon sa nangyari sa Cebu Pacific. Inihayag ni Engineer Diego Eric Abisendario, Air Traffic Controller Service Area Center 6, na ang kaapta nila, ang investigating body, ang siyang nauna sa pagsagawa ng investigasyon sa nangyaring aksidente. Gusto malaman ng SP kung ano ang nangyari at bakit matatala pagpalabas ng resulta ng investigasyon at ayon kay Abesin tayo, matawal ang pagpalabas ng resulta anong topic dahil niya? ang black box Ang topic? Yung high blood. High blood. Tsaka yung dapat pala. yung Asean, pare. Pati yung drug free na yung ano ba yun? Wala sa Iloilo, Pabiona, Radyo Pilipinas. Yung Gingog naman ay tatanggap po ng Seal of Good Local Governance Award. Live pala dyan ay si Merly Ladesma sa kanyang ulat. Ayon kay City Mayor Maring Maganda, nagalap siya sa nakuha ng Gingog ang mataas na pondo para sa Seal of Good Local Governance. Itanong mo sa eksperto. Letter sender. Salesman sa Ortigas Mall. Nagugustuhan siya na sales lady. Uy, bagay. Si sales lady may karelasyon na lesbian. Yun. Sabi ni lesbian, magpapakamatay ako o papatayin kita pag iniwan mo ako. Tinatanong ni Boylet, worth it ba yun? So yung babae, may gusto. Gusto rin si Boylet? Gusto na kumalas na ikuan eh. T-bird? Di ba sa mall? Saan yung mall yan? Ortigas? Siguro, baka dyan, Robinson or SM. Madalas may nagsusuicide dyan eh. Nako, Diyos ko po, wag naman. Nako.
Patay tayo dyan. Oh. Samantala, ilang trabaho ng DPWH sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone sa Bulkang Mayon pinatigil. Kung bakit, alamin natin kay Nancy Mediavillo mula Albay. Ilang katrabaho ng Department of Public Works and Highways or DPWH. Sinong tumatalon? Yung... Juan? Parang last time may tomboy. Tomboy ata yung tumalon. Dalhin mo doon. Ay, ito pala, dalhin mo doon. O, di ba? Yung lesbian yun. Nadulas ata siya. Oo, alam mo na. Eh, doon kayo mag-meet ni Juan. Kasi tulak lang. Para alam mo na. Hindi, ibig sabihin, para wala kang kahati sa Juan. Nagugulhan tuloy yung kilala ko. Patugtugan ko ng sino ang pipiliin ko na lang. Pwede rin. Ano, breakdown? Pwede. Break it. Live reports muna. Marami na nagsuicide dyan sa mega mo, sabi ni Bielbery niya. Kita mo? Na Arlene Abrenica, yung tomboy. Aisha Nalik. Okay. Thank you, Jackie La Madrid, Jessie Samelo. Watching from Hong Kong. From UAE. Yes, brought Jack. Okay. Wala daw forever, Sir Weng, sabi ni Biel. Oh, sige. Ako na muna. Live. Jojo daw? Thanks, Marilu. Samantala, live naman ho tayo ngayon yung pinuri ni Senator Gatchalian, yung Pangulong Duterte sa matagumpay naman na pangakasiwangan ng Pilipinas bilang chairman at host country sa matagumpay na pagdaraos na katatapos lamang ng Asean Summit sa Maynila. Si Jojo Ismael sa detalye. No. Tomboy ba si Salome? Floren, hindi. Yan na Hindi. naman. Walang mapihikan lang si Salome. Masyadong mapihikan. Hindi wala. Hindi naman. Quiet lang si Salome. Okay. Very kwan. Gusto lang ng kwan. Medyo namimili lang si Salome. Hindi po yan kwento ni Salome, no? Hindi yan. Malayo. Edge. Paano ba magmahal ang tomboy iba sa lalaki? Sabi ni Arlene. Daliri at Easy Ricky Santana. Ayaw na nga eh. Ayaw na. So, mas hinahanap niya lalaki. Sino mas masarap? Tanungin ko yung source ko mamaya. Mas masarap pagmahal. Yung informante ko, tanungin ko. Naguluhan tuloy. Kayo, tawa kayo ng tawa. Bakit sa araw, hindi na pumasok si Abi, ha? Mga loko-loko kayo, ha? Kwento ni Abi ba yan? Hindi. Hindi. Letter sender ito, alam mo naman. May nakaka-relate. Malay nyo, baka meron din kayong gustong ilabas. Ayaw nyo lang. Sulatan. Pag naubos ito, sulat ko, Kevin, sumulat ka nga. Pag wala nagpadala. Samantala, ekonomiya ng Pilipinas inaasang lumagupan ng 6.5% nitong third quarter ng taon. Ang detalye mula kay PNA correspondent Chris Bundo. Yan. Pwede pa isa. Ano ba naman ito? No? Sila Aisha. Malaki man ang baba, mahaba naman ang dila. Sus, Marisol, Diyos ko po, batawan. Nakakatakot ito. Ano ito? Ito mga OFW kasi ito siguro talagang malasawa din ang dila. Easy Pepper Marine. Gawin nyo na lang, sige. Joby Franz, lagot ka, Abi. Sabi niya. Ano naman kinalaman ni Abi na nahimik dito, mga luko-luko ito? Wala, meron na si Abi. Excuse me. Taken na. Taken for granted. Sino naman si Abi? Sabi ni JC Tan. Huwag ka nang makialam, JC. Diyan ka lang kay Salome o kay Kuan. Kay Aiko.
Namantala yung pagpapatupad naman ng maximum tolerance sa mga polis kontra sa mga release na pinasalamatan ng pamunuan ng Manila Police District. Si Lawrence Tanhoco sa detalye. Itong mga kapispo para sa probinsya, pag uwi mo, anong balita? yung buong barangay pupunta sa bahay mo. Anong meron doon sa Maynila? Anong balita mo? Parang gano'n ito mga ito. O mga paggaling ka sa abroad, uwi ka sa baryo, pati si barangay captain nandun, si vice mayor, si konsehal, nakikibalita. Gano'n na gano'n. Ganyan na ganyan, no? Tingnan mo, makikibalita ko. Nabanggit lang ang Abi. Nakala mo, close na sila ni Abi. Marami dito sa Hong Kong, Sir Erwin, sabi ni Jocelyn. Sabi ni Kirstien. Sabi ni Bro Jack, bako, si Abi naman na nakita, puro Abi naman ito. Nakatali na pala si Abi, sabi ni Gina. Pwede makita face ni Abi? Patay tayo dyan, easy. Aba, karamihan mga babae pa nagtatanong, easy. Easy. Wag na nyo nang guluhin, magulo na nga. Maraming salamat, Lawrence Tanhoco. Babalik ko tayo. Ang oras natin alas 12:31 ng tanghali na. Radyo Pilipinas News Nationwide. Si Abi Gakusan Punsalan is watching. O yan, yung mga nagtatanong. Yan, tingnan nyo na lang dyan. Erwin, 2 minutes ago, yung DICT, naka-live sila. Mag-aano na daw sa mabilis na internet. Ha? Sana, internet service. Sino naman yan? Sino yan? Sa DICT, naka-live sila. Ganun ba? Changer daw sa internet. Ay, salamat sa Diyos. Parang kilala ko yung lalaki na yan. Sino? Parang pamilya sa akin. Sino po yung Abi, sabi ni Maria? Gusto ko makita si Abi. Rosario, pogi ba si Abi? Si Rosario. Nakalagay ng Abi's watching Easy. Complicated ang sitwasyon. Huwag nyo nang pa-complicated pa. Complicated na nga. Rebecca, pasensya ka na, Abi, nabanggit ang pangalan mo na ikaw tuloy yung pinupulutan dito. Hindi na nga pwede komplikado na kasi meron pang Kevin. Hindi pwedeng gwapo ba si Abi? Si Kevin, Bro Jack. Ba naman yan? Mario. Jenny Bisabel at Weng watching from Macau. Watching from Taiwan, Jenalyn. Easy din do. Goodbye, smart. Goodbye. Totoo na ba yan? DICT. Sabi ni Dalia Manaka, hello, Abi. Tamo yan. Hello, Abe. Sabi ni Bibit. Easy. Abi, A-B-B-Y, hindi A-B-E. Abi girl siya. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nanawagan naman ng Metro Manila Development Authority o MMDA sa mga bibiyahe palabas ng bansa na maglaan ng mas mahabang oras sa kanilang travel time patungo sa Ninoy Aquino International Airport. Ito'y bunsod na rin sa inaasang pag-alis ng mga opisyales at delegado ng ASEAN ngayong araw. Ayon sa MMDA, gagamitin kasi muli ang ASEAN lanes na inireserba para sa high-profile visitors na dumalo sa regional meetings na magpapabagal sa daloy ng traffic sa mga pangunahing lansangan. Ilang ASEAN leaders na nakaalis ng Pilipinas bago pa ang closing ceremony ng regional summits. Kabilang narito sina US President Donald Trump, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Brunei Sultan Hassanal Bolkiah, Indian Prime Minister Narendra Modi at Vietnam Prime Minister Nguyen Xuan Phuc. Ang iba pang mga leader na nakaalis na rin sa bansa ay sina Indonesian President Joko Widodo, Australian Prime Minister Malcolm Turnbull, Russian Prime Minister Dmitry Medvedev at Thailand Prime Minister Prayut Chan-o-cha. Si Lao People's Democratic Republic Prime Minister Thongloun Sisulit ay noon pang Lunes umalis upang harapin ang isang state visitor sa Vientiane. Kaninang alas 6 ng umaga, iniskorta ng pulisya ang dalawang delegasyon ng Cambodia na papaalis ng bansa. 6:31
Pinasalamatan noon ang Pangulong Rodrigo Duterte ang malaking kontribusyon ng media para makamit ang mga tagumpay sa isinagawang 31st ASEAN Summit. Si Alvin Baltasar sa kanyang ulat. Roslyn Pisquisa, mas madaling isulat ang Abi. Nice one, Abi. Ano sa akong tanong? Oo. Ano naman kinalaman mo? Yung sa sulat? Sa sulat ba yan? Iba yung Kevin, iba yung sulat. Ikaw naman eh. Ang gulo-gulo mo na. Ano ba naman? Wala, hindi mo. Sa sulat. Sulat nga. Paano naman napasok yung Kevin natin dyan? Lalaki si Kevin. Oh, kaya nga, tinatanong nga rin kung ang karibal daw ni Ikaw, Kevin, chismoso ka. Ay, tina. Pag chismoso, parang babae na. Ito si Ricky. Samantala, ipinaubaya na ng Department of Education sa school administrators kung magdaraos ng makeup classes sa mga susunod na araw. Busod ito na sunod-sunod na kumala ng klase sa mga para dahil sa Asean Summit and related meetings. Dagdag pa rito mga kanselasyon ng pasok dahil sa masamang lagay ng panahon. Maaring idaos ang makeup classes tuwing weekend. Ang iba ay nag-iisip namang palawigin na lang ang oras ng pagpasok ng mga mag-aaral. Sa programa ng DepEd, 195 school days ang kailangan para mabuo ang isang academic year. Unti-unti na hong inaalis ng Philippine National Police yung mga tauhang nagbantay ho sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, habang umaalis na bansa ang mga delegado ng ASEAN, bumababa na rin ang threat level kaya binabawasan na rin nila yung mga bantay na pulis. Pauwi na rin anya nila yung mga dinagdag na pulis mula Calabarzon na harap sana sa mga relista. Tiniyak naman ni de la Rosa na hahayaan niyang mamasyal muna sa Maynila yung mga pulis mula sa mga probinsya bago pauwiin ang mga ito. Mahigit kalahati ng mga Pilipino ay kontento sa mga pagsisikap ng pamahalaan para labanan ng Maote Group. Ito ang lumabas sa pinakabagong Social Weather Station o SWS survey na ginawa mula September 23 hanggang 27 sa may 1,500 Filipino adults. Ayon pa sa survey, 66% ng mga Pinoy ay kontento sa aksyon ng pamahalaan para lipulin ang teroristang grupo. May 18% lamang ang hindi kontento at 16% ang undecided. Dahil dito naitala ang net satisfaction rating na good o positive 48% sa inisyatibo ng pamahalaan. Mas mababa ito ng 2 punto mula sa positive 50% o very good na naitala noong Hunyo. Matapos ang pagiging chairman ng Pilipinas sa ASEAN ngayong taon, ay sinabi ho ng Pangulong Rodrigo Duterte na magiging punong abala naman ng Pilipinas sa ika-51 annual meeting ng Asian Development Bank sa Mayo ng susunod na taon. Layo na naturang pulong na paitingin ang ugnayan pang-ekonomiya sa Timog Silangang Asya at sa buong mundo. Samantala, iginiti ng Pangulong Duterte na natiling committed ang Pilipinas na itaguyod yung mga konsepto ng community, centrality at connectivity para matupad ang ASEAN vision pagsapit ng taong 2025. Sa ibang balita naman, para mabigyang katiyakan na maaprubahan agad ngayong Nobyembre ang 2018 General Appropriations Bill, magdaraos ang Senado ng marathon sessions umaga't hapon sa kanilang pagbabalik sa sesyon bukas. Ayon kay Senadora Lauren Legarda, Chairperson ng Senate Committee on Finance, kanila nang tatapusin ngayong linggo ang period of interpellations ng lahat ng ahensya. Target din ng Senado na maaprubahan ang pangalawa at ikatlong pagbasa ang 2018 General Appropriations Bill ngayong Nobyembre at agad din itong susundan ng pagpupulong ng Bicameral Conference Committee upang mapag-isa na ng Senado at Kamara ang kanilang pagkakaiba sa kanilang mga bersyon ng panukalang 2018 National Budget na 3.767 trilyon. Nais din ng Senado na maisumite ang 2018 GAB sa Pangulong Duterte sa ikalawang linggo ng Disyembre upang maisabatas ito bago magpasko. At dumako na muna tayo sa mga ulat sa probinsya raw ngayon. Sa Lucena ho tayo, lalawigan ng Romblon, deklarado ng drug cleared ng PDEA si Leonie Alguire sa kanyang ulat. Naelektaran na ng Philippine Drug Enforcement Agency na drug cleared ang lalawigan ng Romblon noong nakalipas na Lunes na pinamunahan ni PDEA Deputy Director for Operations Raul Lasana. Ang Romblon ang pangalawang panahon sa bansa na natiglarang ano daw gagawin ko? Sino sabi ng DICT may bago ng grupo papasok?
O bibilis lang, sinabi. Anong nakalagay ba lang po kasi sir kanina? I-reprimand yun. Akala ko... Ay, naku. Akala ko naman meron na. Walang kwento. Mag-usap-usap lang yung mga buang na yan. Mag-uusap na si Ayala at si MVP. Pwede ba kita mahalin, Salome? Sabi ni Raymond Peteros. Watching from Qatar. Dang. Datiles. Nelia Saysay. Thank you, Lord na Mamun. Meron din ako letter send. Dela Peña. Yan, ikaw? Ning Majime. Congrats, good job. Mayra Rodriguez, good day mga idol. Lendi Fuertes. Maing udto sa inyo in Sinaj at Snap. Irene, have a blessed day. Brot Jack. Congrats Romblon, sabi ni Aisha. Isi Roslyn Pesquisa, isi yung smile dapat pag-untugin, sabi ni Andrea Lee. Good afternoon po. Kuko ni Martin Salome, sabi ganoon. Hi idol Myra Rodriguez. Hogs and Livestock Program patuloy na ipinagkakaloob sa mga estudyante kumukuha ng kursong agrikultura mula Ilocos. Omar Aquino, may ulat. Thank you, Reggie Linian. Musta mga idol? Mabuti. Ali, Dalia Manaka. Aida Pool. Thank you. Discovery Bay. Christian Han. Happy Wednesday. Happy Wednesday, Sir Weng, Sir Erwin from Sara Morales. Watching from Canada, Johnny. Buen consejo. Viel. Vivid. ng mga scholars ng probinsya. Scholars ng mga kurso, animal production, agribusiness at mga agricultural courses. Alam ng lahat ng mga kurso pag-aalaga ng hayop dahil sa Back to Basics program, si Congressman Geogracious Victor Lili sa Siliano, dahil dito tumaki ang local breeders kabilang ang baboy, baka, kalabaw. Huwag mo nang hanapin noise, baka biglang umingay ang mga yan. Mula na lalita ng Ilocos, o Aranto Yacino, Radyo Pilipinas. Doon naman tayo sa Agoo, yung First Regional Evacuation Center sa La Union, pagkakalobo ng komportableng tirahan para sa mga evacuees. Si Antoinette Linsit sa kanyang ulat. Floren, ano na naman yan? Tirada ni Floren. Magpapadim ba ng pangalan si Abby like kay Jake Cyrus? Hindi nga ganon si Abby. Anak kayo ng mga pusit eh. May pumoporma nga kay Abby. Oh. Sino, Weng? Si Kevin ba yun? Anak ng pusit. Bago na naman. Komplikado. Ang gulo mo eh. Magulo. Iba yung sulat na ginumpisa kasi ni Salome. Kasi parang nahahawig daw sa buhay ni Abby at saka Kevin. Eh, hindi naman. Doon to ay mga kulukoy nakikinig sa atin. Sabi parang may chismis dito pag off the air. Complicated eh, no? Complicated nga. Anong status na sa FB ni Juan? Ni Pedro. Ni Abby. Sino na naman Pedro? Sino? Abby. Si Abby. Yan. Anong status? Single. In a relationship daw. Ay, in a relationship. Hindi ready to, Ready to mingle. Yeah. Samantala, Mines and Geosciences Bureau Region 2 may natukoy na 5 hole papunta sa isang kilalang beach resort sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Mula Tugigaraw, Teresa Campos may report. May 5 sinkhole na natukoy ang Mines and Geosciences Bureau Region 2 sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Si Kevin ba yun? Sabi ni Brot Jack. Sino yun? Sure yan. Daldal naman ang dilawan. Sir Weng, sabi ni Arlene. Morning. Tamo, good afternoon. Si Salome, nagkatomboy na din ba? Easy. Bakit napasok na naman si Salome? Never.
May boyfriend ba ni Abby si Pedro? Hindi nga eh. Ang gulo mo kasi, Weng eh. Paano naman napasok ang Pedro? Ang komplikado. Iba yung sulat po namin. Ano ba? Walang kinalaman si Pedro kay Abby. Ang medyo may ugnay ng konti yung Kevin. Medyo magulo nga, komplikado ha. Sino ba yung letter sender natin sa Salome? Mel. Iba yung Mel. Ano naman Pedro? Si Pedro. Yun. Nalala ko yan. Anak na busit. Ang gulo mo. Gumulo lalo. Anak na. Wala. Mahihilo si doktora mo yung tagapayo mamaya. Baka atakin sa puso. Yes, JC Tan. Meron pang isa. Millet. Take na yun. Hindi na pwede. Babalik ko tayo. Ilang paalala muna dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras natin alas 12:45 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ayan. 5 actually babae rito. Meron pang si Irish. May Millet, may Irish pa, yes. May Salome. Pero mga available, si Salome. Ito nga si Aiko, medyo hindi ko pa matansya, Ricky. Kasi minsan may mga kayapos na hindi naman niya kapatid. Si Abby, siyempre, alam naman natin, medyo komplikado. May Kevin. Millet, take na talaga. At baka pag pinakialaman natin, mawala tayo sa sa internet. Hindi nyo na makita pagmumukha ko. Yung Irish, hindi rin pwede. Delikado. Baka mabaril tayo. Ang available lang alam ko si Salome talaga. Sa lalaki. Meron kami lalaki dyan. Yung mga girls, may kit naman kami dyan. Si General Bato, paghapon na lang pumapasok yun. Hello, Iris and Millet. Hindi nga available. Salome, ano ba FB mo? Sabi ni Bro Jack. Mayong buntag from Grace Lamberang. Nagulo nga ito si Weng, Babit. May Pedro pa napasok. Wala naman Pedro. Matchmaker ba kayo, sir? Sabi ni Wilma. Hindi. Akin na lang si Aiko, sabi ni Ricky. Hindi ko nga mabantayan mo yung Facebook, Ricky, kasi minsan may kayapos, may hindi, may sweetheart, may wala. Minsan kadalasan kasama niya mami niya. Baka tibad talaga si Salome. Easy, Floren. Easy. Sir Weng, sino naman si Pedro? Sino nga naman yun? Kaibigan ni Juan. Gay naman po. Ayun, si Juan. Kit. Secure GovNet, ilulunsad ng pamahalaan ngayong araw para sa mabilis na koneksyon ng internet. Ay, salamat sa Panginoon Diyos. Sarina Lusuegro, may report. Ilulunsad ng pamahalaan ang strategic engagement and collaboration. Sino ba single dyan na lalaki? Di si Kuan, itong si Kit at saka Kevin. Pero yung Kevin kung na pumasok sa komplikadong pamumuhay, nagulo. Si Engineer, ay wag mo nang tanong Engineer. Mapapatay si Engineer, baka bukas wala na tayo sa air. Wag mo nang pakialaman. Si Engineer, ibabalitan niya daw sa... May partner na ba yan? Ay, sobra pa sa partner. Ibabalitan niya ngayon yung topic sa high blood. Ay, okay. Sa kanyang partner. Huwag masyado ma-high blood. Kasi bumaba na yung... Si Kevin, ano next? On and off. Asawa ni Pedra, si Pedro. Aling Doris na lang. Ay, naku. Easy. Sino naman si Juan? Wala ngang Juan. Kevin, Kit, ang mga tao dito. Diyos ko po. Meron bang Edson? Tay-tahimik lang yan. No, wala nang Juan. Yung kondisyon naman ng babaeng nahulog at naputulan ng braso sa MRT nasa maging stable na ngayong tanghali ayon sa DOTR. Si Ray Ferrer sa detalye. Pogi ba si Kit? Dali.
Medyo, alam mo na, yung edad, medyo very far. Pogi si Kit, tinatanong. Si Kit, Pogi. Medyo kwan, dali. Pag magkasama kayo, baka sabihin, professor ka ni Kit. Huwag ka magagalit sa akin, dali. Ganun talaga. Wala na nga si Weng, nagbinati na nga na happy anniversary si misis niya. Arlene, taken na rin yung Edson, wala na. Kevin, sabi ni Nini Bell. Taken for granted. Hindi, bro, Jack. Medyo complicated lang sitwasyon ni Abby na pati ako nagulan. Ilang taon na po ba si Kevin? Sabi ni Ina Balisa. Mga 20 mahigit. Millennial. Pero hindi pa umabot na 25 yata. Karen Jane. Hindi ko lang alam. Sabi ni Saint Valerie, guwapo si Sir Weng, chubby. Say real. Naputulan. Hirap first time. Samantala, basic services ng Metro Manila Council pag-iibayuhin batay sa isang panukalang batas. Mula Kamara, Rinete Chanco, may ulat. Wala namang pit. Sino namang namang iniimbento niya na wala kaming binanggit na pit dito. Baka sa ibang istasyon yun. Hindi, yung pit, English ng Pedro. Okay. Hi, Lily. Sa akin nilang si Kevin, sabi ni Ina Balisa. Si Raquel, ba't naman napunta sa akin? Ito na naman. Sino yung lagi na sa likod nyo? Sino si Juan yun? Yung lalaki, babae? Lalaki. Lalaki, si Juan. Sino yun? Taken na rin yun, taken. Taken. Dito yun. Wala pa kami dito. Si Olin. Oy, Odrasire Bangal, easy. Pinangalanan na yung mga reporter, baka madamay na rin mamaya. Ito. Opyo. Samantala, tiniyako ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa na handa ang PNP na bumalik raw sa war on drugs. Sakali, ay patawag silang muli ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero matapos sabihin ng Pangulo na posible niyang pabalikin ang PNP sa gyera kontra droga kung lolobo ang bilang ng krimen sa bansa. Ayon kay De La Rosa, naghihintay na lang sila ng utos raw ng Pangulo. Lalo na anya ngayon na balik lansangan na yung mga drug pusher sa Quezon City. Ay magugunita noong Oktubre, binigay ng Pangulong Duterte sa Philippine Drug Enforcement Agency ang kapangyarihan sa gyera kontra droga. Dalawang domestic flights sa pagitan ng Maynila at Butuan City sa Agusan del Norte nakansela kaninang umaga dahil sa masamang panahon na umiral sa lalawigan. Kinansela ng Manila International Airport o MIAA ang flight ng Cebu Pacific 5J785 Manila Butuan at 5J786 Butuan Manila. Una nang inihayag ng Pag-asa na makakaranas ng bahagi ng Mindanao ng maulap na kalagayan ng panahon at may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog ngayong araw dahil sa trough na isang low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Yung halos lahat daw ng mga ASEAN leaders ay nakaalis na mula sa NAIA. Live si Ariel Fernandez sa kanyang ulat. Ayaw ko kay Kevin, magmukha kaming romansang langit, sabi na Aisha. Kay Kit na lang. Sabi naman ni Dali, Yamanak, ilang taon na ba si Kit? Kit po, hindi Kit. Kit. K-E-I-T-H. Pinako, abroad. Binabago yung mga pangalan. Pagkarinig. Puro pala may pag-aari na dyan. Si Salome na lang ang bakante, sabi ni Omar.
Salome, Huwag mo nang hanapin Lourdes si Trilling, ha? May ari din yan. Sino naman? Lahat tayo may ari. Yan, iba na naman. Pakita ka naman, Kevin. Oh, siya. Hindi nga pwede, baka may magselos or something. Hindi natin magulo yun. Wag mo nang pakialaman muna yun. At sa ibayong dagat naman, inatake ng cyber operatives ng Russia ang sektor ng media, telekomunikasyon at enerhiya ng Britanya. Sa nakalipas raw na isang taon, ayon kay British National Cybersecurity Center Chief Executive Sharon Martin. Gayunman, tumanggi si Martin na magbigay ng anumang detalye hinggil sa naganap na cyber attacks. Ang pahayag ginawa ni Martin matapos akusahan ni British Prime Minister Theresa May ang Russia na umano'y pagpapakalat ng maling impormasyon at pakikialam sa eleksyon. Samantala, wala pang reaksyon naman ang embahada ng Russia sa Washington sa naging pahayag na yan ni Martin. At muli, narito po ang ulo ng mga nagbabagang balita. Ilang kasunduan lalagdaan ni Pangulong Duterte at Premier of State Council of the People's Republic of China sa kanilang expanded bilateral meeting mamaya sa Malacanang. Ilang kasunduan naman na magpapatibay sa relasyon ng Pilipinas at New Zealand ang pinantibay. Matapos ang Asean Summit, Pilipinas magiging punong abala na rin sa ika-51 annual meeting ng Asian Development Bank sa 2018. Mahigit naman kalahati ng mga Pilipino kontento sa aksyon ng gobyerno sa pagsupil sa teroristang Mountain Group ayon yan sa pinakabagong SWS survey. Senado magsasagawa ng marathon session upang matiyak na maaprubahan ang 2018 national budget. At sa ibayong dagat, cyber operatives ng Russia inatake ng ang sektor ng media, telekomunikasyon at enerhiya ng Britanya sa nakalipas na isang taon. At yan po, naging kabuuan ng ating Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong Miyerkules ng tanghali, November 15, 2017. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Erwin, Tulfo at Weng de la Peña. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Buenas tardes, Republika ng Pilipinas. Gusto ko makita si Kit, sabi ni Ellen Michael Earl. Oh, kalain mo yan. Ito ang Duterte sa ginagawa ng presidente. Salome, ikaw na lang pala bakante, sabi ni Brochak. Kasi nga, medyo pahikat si Salome. Okay, aming ingat, Ronnie. November 6, pinanumpa ng Pangulo ang mga Wala magawa ito mga viewer natin, ano? Sa lungkot siguro, may maasar lang. May. Boss, gano'n ba na konti mic para kita ito? Asean. McCarley. Okay, siya na dito sa Radyo. Sino? Okay. Unahin na muna natin itong Asean. Ito, sino ba pwede makausap natin dyan? Martin. Oy, Sino sala. gusto mo, Clarita Carlos, si Dindo Manhit? Si Dindo Manhit, tapos si Martin. Tapos si DPA Yusek. Saka si Senator Pilipinas. Para sa? Ano lang? Kasi yan. Ano ba ang magiging natin? Arlene Abrenica, magandang tanghali po sa inyo, Sir Erwin and Sir Weng. Christian High, by Sir Weng. Red Scan, JC Tan, Salome, ganda mo, sabi ni JC Tan. Yan ang inaantay ko sa banat si Sir Erwin. Thanks, Ennis Giron. From Kuwait, Sweet Weng, the Tukaka, Brought Jack, ganda ni Salome. Leo Delin, Rex, Manggito, Shirley, Siongoy, magandang tanghali po. Peter Noster, ingat po kayo, Kuya Weng, sabi ni Bernadette. Brought Jack, Salome, mahal na atak kita. Michael Lubat, di ko pa rin nakikita si Salome Idol. Mamaya, may yung padaan-daan dyan. JC Tan, patanggal stress kuya si Salome. Na nagpapagaling sa Manila Naval Hospital. At
Sir Weng, sa akin na lang jacket mo, sabi ni Elena Mansueto. Ganda ni Salome sa FB, sabi ni Andrea Lee. Naku, wow, nahuli na. Napanood na pala lang si Salome. Nakita ka na sa FB ni Andrea Lee. Ay nagkaroon ng press conference sa Pangulo sa Terminal 2. I anticipate a highly productive meeting. Sir Weng, si Ma'am Sas and Yusek Moka, sabi ni Mary Joy. Watching from Hong Kong, Minda. Ano ba FB ni Salome, Andrea, sabi ni Brot Jack. Hello sir, from Jordan. Walang FB. Watching from Lebanon, Bibit. God bless. Salome is heart. Martin Mabansag. Good day po, Lodi. Lera Elyaba, good PM po. Pilipinas, 7-3-8 sa Metro Manila. Erwin, Tulfo, live. Walang bawat na komentaryo, balita at serbisyo publiko. All in one. Erwin, Tulfo, live. Mahaba itong delay natin. Di ba pwede natin makat ito? Parang delay natin sa 10 seconds. Yung ano sa'yo? Mahaba? Oo. Mataas ba ang frame natin? 0, sir. Alright, bayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Alauna en punto ng hapon, araw po ngayon ng Miyerkules, nasaan na ba tayo? Ika-15 ng Nobyembre 2017. Welcome and good morning. Ito po ang programang Erwin Tulfo Live. Siyempre, marami ho tayong pag-uusapan, tatalakayin, kwentuhan, at babasahin din natin ang inyong mga opinyon, mga pabate, Pwede po rito mamaya-maya bayan, kaya tutok lamang sa amanda ko kayo naroroon, yung mga bumibiyahe sa mga oras na ito na nakatutok sa 738 kHz sa Radyo Pilipinas. Welcome and good afternoon. Gayon din po sa mga kababayan natin dyan sa mga ibayong dagat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po sa inyo. Thanks for joining us. Ito po pag-uusapan natin, dire-diretso na tayo, baka maubusan tayo ng oras. Ano ba ang nangyari? Rarap up lang ho natin itong Association of Southeast Asian Nation meeting na ang Pangulong Duterte po ang naging pinaka-host, yung buong bansa po ang naging host. Next year po, Singapore na mag-host. Ano ba ang nangyari? Ano ba ang pinag-usapan doon sa mga ngayon lang po tumutok? Ano ba yung Asean na yan? Mamaya ho, ipapaliwanag natin ano ba yung kapakinabangan natin dito. Marami pong kapakinabangan. Kahit kayo ay super ng jeepney, kayo po ay basurero, kayo po ay nangangalakal, may pakinabang po sa inyo. May epekto po itong Asean sa bawat buhay po ng mga tao na nakatira po dito sa association or sa Southeast Asia. Kung ikay nakatira sa Myanmar, Vietnam, Philippines, Thailand, Malaysia, kasama ka ho dyan at meron ho kayong partisipasyon. Yung mga nagtatanong, tahimik daw si Trilling, tahimik daw ang Dilawan, huwag nyo na hong hahanapin, alright? Wala po silang masasabi dahil ito pong ASEAN ay hindi lang po ito activity ng Pangulong Duterte, hindi lang po ito activity ng Administrasyong Duterte, kundi ito po ay activity ng buong Pilipinas. Lahat po tayo kasama ho dito, lahat po tayo apektado, lalo po yung mga taga Metro Manila. Kita nyo yung traffic, yung sakripisyo. Gayong pa man po, nagpapasalamat po ang pamahalaan, ang administrasyon. Sa kooperasyon ay pinakita po ng mga taga Metro Manila at mga karatig puok ng buong kamabayan natin. Yung mga mag-aaral, yung mga manggagawa na medyo nabawasan ng kita, pero sakripisyo ho yun, may kapalit ho yun, bayan. In the long run, or probably within the next few weeks or months, mararamdaman na ho natin yung epekto nitong meeting na ito ng ASEAN. Hindi lang po ASEAN, pati mga world leaders, sila Donald Trump, Russian President, Chinese Premier, narito sa ating bansa, ika nga para tulungan tayo at mabigyan din ho tayo ng ika nga palawigin pa ang relasyon natin ika nga sa ibang bansa. Mamaya ipapaliwanag natin, may mga eksperto po tayong makakausap dito na ipapaliwanag ano ba
Ha? Ika nga ang napupulot o mapupulot natin dito, ano ba ang nahita natin lahat dito po sa Asean? Mamaya ho yan. Isa pa ang pag-uusapan natin, yung mga medyo may edad na dyan, medyo 40 pataas na kayo, lalaki o babae, meron pong bago ngayong sinasabi yung high blood, Hindi na po yung high blood 140. Pag sinabi, naku, taas ang dugo ko, 140/80. 140/90. Hindi na po. Ginawa po, ayon po sa American Heart Association, sa kanilang pag-aaral, ang high blood is considered 130/80 na, bayan. Ibig sabihin, pag ang dugo mo 130/80, huwag mong pabayaan at pag-alagala ka dyan, baka bigla kang matigok. At pagpikit mo, makikita mo si San Pedro, kinakawayan ka na, hindi ka naman pwedeng gumanong ganon. Talaga, mabuti sana ko San Pedro, paano ko yung may buntot at may pangila? Melchor, halika. Kinagano na, hindi mo po pwede. Kaya nga, ang advice po ng mga doktor, 130, if you're 40 and above, medyo magdahan-dahan at magpatingin na sa doktor, magtanong na po sa mga cardiologist. Mahirap po kasi masyado kang kumpiyansa. Ay, nako, lagi nag-exercise yung mister ko si Melchor. Bakit nagabigyan natumba? Kasi nga pa na 140 na yung dugo, 130 pinabayaan. Tumira pa ng mga lechon, kumain pa ng mga kung ano-ano. Ayun, natumba na lang. Diyos ko po, marami akong alam na gano'n na marami po mga Pinoy na mamatay sa sakit ng puso, mga high blood, nalagutan ng ikangan ng mga ugat. Yun po yun mamaya pag-uusapan natin, paano ba maiiwasan ho ito, natin itong ganitong sistema, itong sakit na ito. How do we cure? Kung kayo ho 40 and above, kadalasan po. Ako, I admit, minsan umaabot sa 130 ho yung dugo ko, 140. Kaya minsan nag-exercise ho ako. Pero pag nag-exercise ako, bumababa ho yung presyo ko. Usually naman nasa 120/80. Yun po yung normal. Pero 130 po, medyo mataas na ho yung dugo ninyo. Okay? Mamaya ba bayan, kukuha rin tayo ng eksperto. At syempre, ito na po yung pinakaantay na lahat. Yung itanong mo sa eksperto ay makinig, yung mga apektado rito, makinig. Ito po yung ating letter for the day. Dear Sir Erwin, isa po akong salesman sa isang kilalang mall dito po sa Ortigas, 25 years old and single. May napupusuan po ako na sales lady at kasama ko po dito sa mall. Ang problema, sir, may karelasyon na itong chick na type ko sa isang tomboy o lesbian. Umamin po yung girl sa akin na gusto na niyang kumala sa tomboy pero natakot siya dahil lagi itong nagbabantang magpapakamatay o papatayin niya itong girl pag hiniwalayan niya. Nagparating na rin ng mensahe itong ogag na tibo na ipapatukhang ako pag inagaw ko syota niya. Napakaganda, mabait at religious po ang babae na type ko. Pero worth it po ba na itong gagawin ko na agawin siya sa T-Bird? Lubos na gumagalang, Mel. Alam mo, Mel, meron tayo hindi ko masagot yan kasi hindi ko pa naman na-experience yan. Meron nung high school ako, niligawan ko, naging girl lalo. Yung pala, tibo siya or lesbian. Naging girl, okay. Pero yung sitwasyon mo, karibal mo, lesbian, may mga mahirap yata yan, hayaan mo may pag-break, magtanong-tanong ako rin sa paligid-ligid. Baka mabigyan ako ng konting payo. Kung pwede ko lang gawing resource person yung dito lang sa paligid namin. Pero ewan ko kung pwede kong gawing resource person. Dalawa ho sila, lalaki at babae. Pero kukuha na lang tayo ng talagang tunay na eksperto. Okay, anyway, bayan, yan po yung ating letter for the day, yung itanong mo sa eksperto. Balikan po natin 1:08 in the afternoon, balikan po natin itong mga pangyayari sa ASEAN, 31st ASEAN, kung saan tayo po ang punong abala, ang Pangulong Duterte. What did we gain? Meron po ba tayong nahita rito? Nasa linya po ng ating telepono si Secretary Harry Roque, ang tagapagsalita po ng Palasyo. Magandang hapon, Secretary Roque. Secretary, good afternoon.
Sir? Wala. Ay, sir? Oo. Ay, nawala pala eh. Ito, kala ko naman eh. Anyway, tawagan natin mamaya-maya lamang at balikan ho natin si Secretary Roque or si Secretary Martin or yung taga DTI, Undersecretary, para marami hong mga pangyayari po dyan sa 2-day ASEAN meeting po na ito na may kapakinabangan naman po para sa lahat po ito. Hindi lang po ito para sa mga agencies tulad ng DA o ng DTI o ng Department of Environment. Ito po ay para sa pangkalahatan po ng mga kababayan kasi pinag-usapan po dyan yung terorismo. Kung ikay nakatira dyan sa Mindanao, ikay mangingisda, maapektuhan ka dyan. Nasa linya na si Secretary Harry Roque. Magandang hapon po, Secretary Roque. Magandang hapon, kasamang Erwin at sa lahat ng nakikinig. Magandang hapon po. Opo, sir, live po tayo sa Radyo Pilipinas at live po tayo sa Facebook, Secretary. Tell me, Secretary, kasi maraming mga kababayan tayo, well, they hear ASEAN dahil yung mga plug sa TV, sa radio, 31st ASEAN. Pero what did we gain from this meeting? Or ito na lang question ko, Secretary. Yung ordinaryong mamayan ba, may nahita dito o may mahihita ba? Sabi natin si Maria na nagtitinda dyan sa Divisoria o si Toto na driver ng pampasaherong jeep, may mahihita ba siya dyan? Mararamdaman niya ba yung epekto niyan o yung bunsod ng meeting na katatapos lamang, Sec? Napakalapit po sa tiyan ng ASEAN. Sa katunayan, yan po talaga ang tagumpay ng ASEAN, yung pagpapalawak ng ating kalakalan. Hindi lang dito sa loob ng ASEAN, kundi sa parte ng mga bansa, mga miyembro ng ASEAN at iba't ibang mga trading partners, gaya ng Estados Unidos, China, Russia, Australia at New Zealand. Sa katunayan, sa taon ng nakakalipas, ang ating kalakalan ay nasa $600 billion lamang. Pero ngayon po, ito'y halos umaabot na ng $3 trilyong. Ibig sabihin po, trabaho, pagkain, sa mga mamamayang Pilipino yan. Pero when do you think, sir, na mararamdaman ito? Will it take about a year or two more bago natin maramdaman yung mga promises po? May mga pledge po. Medyo, correct me if I'm wrong, yung mga sinasabi po ng Russia, yung mga Japan, mga subway, ng Russia, ganun din. Kailan ho kaya natin mararamdaman ho ito, Sec? Well, Erwin, nararamdaman na natin yan, kasi nga yung figura na sinabi ko, yan yung figura ng 10 taon na nakakalipas. Right. Nagkaroon na ng 300% increase pagdating doon sa kalakalan. At napakadaming trabaho nang nabuo dahil dyan sa ASEAN. Sa katunayan, dahil nagkakait ang ASEAN, tayo po ngayon ay ika-6 na pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. At inaasahan na susunod na taon, from number 6 magiging number 4 largest economy tayo, we will be one of the top 5 largest economies sa buong daigdig. Yan po ibig sabihin trabaho at oportunidad sa lahat ng mga Pilipino, kasama yung bebenta sa Victoria, kasama yung mga driver, lahat po ng mga mamamayang Pilipino. So, fastest growing po tayo, pang-anim po tayo ngayon? Opo, ang sa buong mundo at magiging pang-apat pa sa mga darating na taon. Alright. Sec, isa pa akong katanungan, tanging lumabas po sa pahayag ngayon sa Inquirer, tanging si Canadian Prime Minister Justin Trudeau lamang nung mag-usap sila ng Pangulo ang nabanggit tungkol po yung sa extrajudicial killing. Ano po nangyari po doon? Hindi ko po narinig yan kasi pribadong conversation po nila yan. Sa mga pampublikong pagpupulong, wala pong kahit anong sinabi si Prime Minister Trudeau tungkol sa karapatang pantao. Now, tinanong ko po si Presidente, sabi niya, oo, binanggit ni Prime Minister Trudeau na committed ang Canada doon sa human rights. Pero hindi sa akin nabanggit ni Presidente na merong nabanggit na extrajudicial killings. Kasi sa tingin ko, pag merong binanggit na extrajudicial killings yan, magpapantigan tenga ni Presidente. So tingin ko, ang linabas lang is in commitment ng Canada to human rights. Ito'y napakasandali lamang at ang description nga niya ni Presidente, it was said in passing, in between the formal hearing po. At saka, if I'm not mistaken, sir, yung nasa
sa Japan kayo yata, sa Vietnam with the other world leaders, nabanggit na Pangulo at sinasabi niya na inaanyayahan niya lahat na pag-usapan itong human rights at siya mismo nagsabi na ako mag-host nito kung gusto na niya nating pag-usapan lahat about human rights. Tama po ba? At nangyari po ba? May mangyayari po bang ganon? Pumayag bang ibang mga world leaders? Sa Vietnam po niya sinabi yan, no? Sa press briefing para sa Malacanang Press Court, ang sinabi po niya ay siguro panahon na para tumawag ng isang Human Rights Summit para lahat naman ng biktima ng paglabag ng karapatang tao ay madinig. At ang sabi niya, mas ginugusto niya na kung mga abogado ang magpapatawag ng summit na ito at hindi United Nations. Kasi mga abogado, naintindihan nila kung anong batas. Are you happy, Secretary, that everything went well? Mukhang mga kababayan natin natutuwa din po. At sabi nga po earlier, I heard na Malacanang is very grateful doon sa mga kababayan natin, sa mga manggagawa na medyo naapektuhan yung kita nila, nabawasan, yung mga estudyante, mga magulang na walang pasok mga bata. And Malacanang is very pleased and happy and would like to extend its gratitude to everyone for their cooperation, Secretary. Tama po yan. Napakatagumpay po na nangyari. Wala pong aberya. Napaka-importante ng mga naging kasunduan natin pagdating sa paglaban ng buong rehiyon sa terorismo, doon sa mapayapang resolusyon ng South China Sea at yung banta ng nuclear holocaust dyan sa North Korea. No? Inuulit ko po ang pasalamat ng ating Pangulo sa lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga naabala dahil dito sa traffic red route. Pero napakita po natin na ang Pilipino napakatindi ng kakayanan at napakita rin po natin na talagang tayo mga Pilipino ay hospitable. Tayo po ay nagmamahal sa ating mga kapit sa karating bansa at talaga namang dahil sa pagkakataon nito, nagkaroon ng pagkakataon ng Pangulo na ipakita na siya ay hindi lang namumuno ng Pilipinas, hindi lang namumuno ng Asia, kundi isa talagang respetadong namumuno sa buong daigdig. Pati raw ang oposisyon, yung mga liberal, si Senator Trias, mukhang tahimik ko yata. Dapat di ba pasalamatan at ngayon at hindi nagngangawa. Yung mga militante, as expected, pero yung mga kalaban ni Pangulo na usual, yung mga dilawan, sila Senator Trias, mukhang tahimik ko yata. Mga nag-obserba lamang, nakisama na rin kaya. Anong tingin ho ninyo, Sec? Ay wala po talaga sila mapupula. Yung hosting po talaga natin world class, yung ating entertainment, napangaan lahat. Opo. Ang aking inaasahan lang, sana po ang PTV4 at sa Radyo ng Bayan ipakita yung mga naging entertainment sa gala, sa opening at sa closing. At talaga namang tataba ang puso natin. Tayo po'y magiging very proud na tayo Pilipino at napakita natin na tunay na world class ang Pilipinas. Alright. Maraming salamat po, Secretary Harry Roque, sir. Maraming salamat, Erwin, at magandang hapon. Si Secretary Harry Roque po ang presidential spokesperson na bayan at wrapping up ito pong nangyaring ASEAN meeting at sinasabi nga ho ng kalihim na ilang daang bilyon na naman ho yan, milyon ang papasok at inaasahan na papasok sa ating bayan. So, iyan ho. Of course, marami pa ho tayong inaasahan na ika nga mangyayari at mangyayari pa para sa ating bayan. Yan, kagaya na lang po niyan mga transportation, yung mga mga railways na pangako po ng Japan, ng Russia, China. Mas maganda ho siguro. Well, I'm sure, maaring hindi po sa administrasyon ni Duterte, pero sa mga darating pong administrasyon bayan, mararamdaman natin, mandakin mo na plano na magkakaroon po ng tren, papunta po sa norte, papunta mga Ilocos, ika nga yung mga subway, yung Japan naman po yan, sa ilalim po ng EDSA, lahat po nang yan, through the effort nga po ng administrasyon po na ito. Alright, oras po natin, 1:18 sa pagbabalik ho ng Erwin Tulfo Live. Baka kausap po natin si Professor Dean Dumanhit, political analyst. Ano naman ho ang tingin ng mga political analyst po hinggil sa nangyaring mga pagpupulong po ng mga world leaders. Diyan lamang ho kayo, bayan. Sa ilalim ng pamumuno ng Pilipinas,
Ang ASEAN 2017 ay nakatuon sa 6 thematic priorities na sasaklaw sa pampolitika, pang-ekonomiya at aspetong social-cultural. Ito ay ang A People-Oriented and People-Centered ASEAN Peace, Stability in the Region, Maritime Security and Cooperation, Inclusive Innovation-Led Growth, ASEAN's Resiliency, ASEAN, a model of regionalism, a global player. Yan ang ASEAN On Air, munting kaalaman tungkol sa Association of Southeast Asian Nations, Partnering for Change. Anong ginamit mo na card na pambus ko? Pinasok mo sa PayPal o sa iyo yun? Pero sa akin, Try mo mag Triple H Ashitaba Capsule. 10 pesos lang. Inumin isang capsule 10 to 15 minutes bago matulog. Hanapin ang Triple H brand, mas original at mabisa. Multi-awarded and most trusted consumers brand awards. Mabibili sa Mercury Drug, Generica, South Star, The Generics Pharmacy at Watson's nationwide. Available soon. Triple H Ashitab with vitamin C, Ashitaba Coffee Mix, and Ashitaba Tea sa lahat ng butika and supermarket nationwide. Mahalagang paalala, ang Ashitaba ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Korean-built vehicles with 3 years free. And 5-year warranty. Dealers offer 49,000 low down payment. Kasi sir, yung sa akin sir, since ang pag nagbubus ako sir, pasok yung lang. Erwin Tulfo, live. Alright, dire-diretso po tayo bayan. Oras po natin, alauna 20 na po ng hapon. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-15 ng Nobyembre 2017 at nasa linya po ng ating telepono. Ito po isa sa mga kinikilala, tinitingalang political analyst po ng ating bansa at professor din ho siya. Walang iba kundi si Professor Dindo Manhit. Magandang hapon po, Professor Dindo. Erwin. Okay. Sir, ano pong assessment ninyo sa ASEAN? Kasi parang ang tingin ng yung mga ordinary mamayan, meeting lang yan. Lagi namang meron tayong ASEAN. Pero ano po ba talagang impact? Is there a big impact on the lives of every Filipino on this ASEAN summit na ito? Ito po yung gusto malaman ng karamihan ng kababayan natin na wala namang epekto sa akin yan. Doon lang sa taas yan, kalapangulo yan, sa administrasyon, blah, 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 etc., etc. Ang hindi naintindihan na ating mga kababayan ay mula dito sa mga pagpupulong ito, diskusyon at marami pang mga pangyayari ay minsan nagdudulot ito, number one, ng mga agreement. I think one of the great agreements of this ASEAN hosting of the Philippines ay yung napirmahan ng isang dokumento na palalakasin ang proteksyon ng mga overseas workers sa buong ASEAN. At napaka-importante yan. Marami sa ating mga kababayan ay patuloy ang pagkakaroon ng mga kamag-anak na nagtatrabaho sa iba't ibang ASEAN countries. Kung mapoprotektahan ng kanilang karapatan, mapoproteksyonan sila habang sila nagtatrabaho sa labas ng Pilipinas at nasa ASEAN countries, magandang balita yan, no? Nandyan din yung mga patuloy na diskusyon, hindi lang sa ASEAN, kundi sa matatawag nating ASEAN partners. Nandyan yung balita na patuloy ang tulong na matatanggap natin sa isang bansang Japan, for example. From infrastructure to defense radar facilities na ibibigay as tulong ng isang partner ng ASEAN, which is Japan. Nandiyan din yung mga diskusyon tulad ng RCEP, yung Regional Cooperation for Economic Partnership. Ang layo nito, hindi natapos sa panahong ito pa, pero patuloy ang diskusyon na sana mabuksan pa to greater movements of trade, products, and services along not only ASEAN but some countries within the East Asia area, no, na magpapalawak ng market ng mga produktong Pilipino at magpapalawak din ang pagkakataon para magtrabaho ang ating mga kababayan sa ibang bansa. Dalawang bagay na magbibigay magandang buhay dahil may tatawag tayong employment or livelihood opportunities na maaaring magresulta. Ito ay hindi nakikita pag ang pinag-uusapan ay purely mga agreement, meeting, pero yung meat or substance ito mga meeting na ito ay magdudulot ng objective na a better lives to the Filipino people. Prof, panghuling katanungan na lang.
Pagdating naman po sa, do you think itong nangyari po ito successful? Sabi po ng administration. Pero kayo ho, anong basa nyo? Ito ba ay plus point na naman ito para sa administrasyon ng Pangulong Duterte para sa mata ng mga kababayan natin, Professor? Hindi lamang sa mata ng ating mga kababayan, kundi ang maganda at successful hosting na ASEAN ay nagpapaangat sa isang Pangulo tulad ni Duterte in what we call the regional stage. No? Nakikilala siya, nare-respeto ang kanyang pamumuno sa ating Republika. And that will always be a positive news to any government. And then finally, sir, was just wondering, may mga kababayan tayo nagtatanong ngayon sa Facebook, bakit nila tahimik daw ang posisyon, mga liberal, mga senator, congressman, sila Senator Trillanes? Expected ho ba ito na they're just observing or talagang ayaw nila munang mag-ingay because this is a state affair, Prof? Magandang punto yan, Erwin, no, na maganda rin ang mga pangyayari ito na may respeto tayo that it's now the nation. This is about politics. Opo. We are hosting in the case of President Duterte as the head of our government, head of state, hosting the visit, the discussions among different states. This will just happen not as frequent as we want. So, magandang pangidetain din to na nakita to ng mga membro ng oposisyon na walang politika dapat dito. All right. Professor Dindo Manhit, sir, maraming salamat po. Magandang hapon. Mabuhay po kayo, Prof. Maraming salamat, Erwin. Right, si Professor Dindo Manhit po yan ng political analyst po na he's been talking about po na itong ASEAN na ito, hindi lamang po ito kay Pangulo, hindi lamang po ito sa mga opisyal ng ating bayan, para sa lahat po ito and everybody, ilang araw na natin pinag-uusapan ito, may epekto po ito eventually sa lahat. Hindi nyo ho pwedeng sabihin, wala naman na hindi ako kasama dyan. No, kasama ko ho ha? Because kayo ay nakatira sa Pilipinas and this association to further explain po sa inyo, this is really meant for countries within Southeast Asia. Isa po tayong Pilipinas na founding members po nito. Kaya po tinatag po ito ng panahon po ni Marcos ay para po ito sa security, ika nga. Kasama na rin po ekonomiya. Meron tayong kaagapay. Para pong walang iniwan po ito sa magkakapitbahay sa isang barangay, mga kapitbahay na nag-usap-usap, pare, tulungan mo ako Pag wala ako, pakibantay-bantay. Pag ako'y sinugod dito, baka pwede humingi ng saklolo sa iyo. Yung mga ganong bagay ho, in a smaller scale, parang it's a neighborhood, it's an association or of neighborhood, magkakapitbahay. Oy, paring Melchor, pag kailangan ko, pag wala ako, pare, ikaw na mong bahala sa mga bata, ako'y mag-overseas muna. Pare, ako nang bahala dyan, no problem. O, gano'n si paring Melchor. Paring Erwin, pare, medyo kulang yung kuwang ko at wala kasing naghanap pa lang ng trabaho, baka makahiram kahit papano. Sure, pare. Ganun ho yun, In a smaller scale, itong sinasabi ko example. Pero on a larger scale, ito po yung nangyayari dito po sa Southeast Asia, yung Association of Southeast Asian Nation. Bayan, alamin naman natin, mula kay Undersecretary Perry Rodolfo ng Department of Trade and Industry. Magandang hapon po, Undersecretary Rodolfo, sir. Magandang hapon po, Sir Erwin, sa mga naisinig natin sa Radyo Pilipinas. Opo. Sir, question. Marami po ba bilang dito po sa trade agreement natin with other countries, marami po ba tayong na-achieve dito sa ASEAN meeting na ito or summit? Sir Erwin, napakagandang tanong yan kasi ang ASEAN ay isa sa mga pinakamalaki nating partners, yung mga siyam na bansa na nandyan. Pero bukod sa siyam na bansa na nandyan, marami po kong pumunta. In fact, 91% ng ating mga exports ay represented na mga bansa na pumunta itong past 4 days dito sa Pilipinas. Meron po tayong, Sir Erwin, meron tayong FTA among the ASEAN member countries. Pagkatapos meron ding FTA naman through the ASEAN, ay meron tayong FTA with China, Japan, South Korea.
Australia, New Zealand, tsaka India. Tapos nagpunta rin dito ang EU at saka Canada, tsaka US at saka ang Russia. Kaya napakamagandang pagkakataon para sa Pilipinas. Imagine in one sitting nandun yung 91% of your export markets. Sir, isa pa, yung tungkol po dito, so, yung mga sinasabing free trade agreement, sir, para doon sa mga kababayan natin may medyo hindi lang naintindihan ito. Natuloy ho ba yun? Lahat po ba ng association na members ng ASEAN pumayag dito sa free trade agreement? Iba-ibang level ho, no? Yun kung dito among sa ASEAN countries, meron na ho tayong FTA noong 2010. Ibig sabihin ho niyan, yung mga produkto ng Pilipinas nakakapasok sa ibang bansa dito sa ASEAN ng 0% duty, ng walang taripa, walang taxes po. Pero hindi naman ho yung kabaligtaran, nakakapasok din ho sila dito. Kaya kapag pumunta tayo sa mga grocery stores, makikita nyo ho, may mga kape na galing Indonesia, mga shampoo na galing Thailand, at pag pumunta rin naman ho dun sa ibang bansa, kagaya sa Vietnam, makikita nyo, nandun yan ating mga processed food products. So sa ASEAN, meron na yon, at saka yung mga nabanggit kong mga iba-ibang bansa. Pero ho, yung ASEAN FTA with the individual partner countries, meron ho. Pero yung isang buo, yung mga nabanggit kong mga bansa, isang buong FTA ay wala pa ho. Okay. Yung tinatawag natin, Sir Erwin, na Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement. Yun ko yung nine-negotiate pa ho natin. Alright. Yusek, very well said. Maraming salamat po. Yusek Perry Rodolfo ng Department of Trade and Industry. Magandang hapon po at mabuhay po kayo, Yusek. Salamat po, Sir Erwin, sa ating mga tagapakinig. Thank you po, sir. Alam niyo ho ba yan, marami po talagang kung isa-isahin ho natin, hindi lang po yung mga pang-ekonomiya, pati po yung mga issues tungkol sa turismo. Kanina po or kahapon nilagdaan po yung turismo with New Zealand. Medyo mapapadali na rin ho yung mga ating mga pagbisita ng mga kababayan natin dyan, pagpasyal ng mga kababayan natin. Medyo hindi na po tayo mahihirapan sa pagkuha siguro ng mga visas. May visa po dyan papuntang New Zealand. At marami rin po tayo mga OFW dyan, mga professionals, mga doktor, mga nurses, mga teachers, marami ho tayo dyan sa New Zealand bayan. Anyway, oras po natin 1:31 po ng hapon. Sa ating pong pagbabalik, pag-usapan naman ho natin itong medyo kalusugan ay makinig sa Mandako kayo naroroon. Mga OFW, lalo na kayo mga OFW dyan, kung ano-ano mga kinakain nyo siguro Hindi lang po dahil iwas kayo sa baboy, pati po yung mga baka na yan, mga manok na yan, ano ba mga dapat kainin? Sabi po ng American Heart Association, ang high blood is considered 130/80. Pag nang 130/80 na, medyo mag-ingat ka na at magpatingin ka na sa doktor, Kasi ang high blood po, pabalik-balik ho yan. Hindi pwedeng tinamaan ka ng 130, 140 ka ngayon. Uminom ka na kung ano-ano mga herbal. Hindi ho, nandyan na ho yan. It will remain until the last days of your life. Hanggang pag 70, 80 ka, paakyat, panaog na ho yung inyong blood pressure. Hindi, yung iba mga kababayan, problema din. May problema na po sila sa blood pressure, may problema pa sila sa high sugar. Ibig sabihin, hindi pa naman diabetes, pero medyo mataas po yung kanilang mga sugar, At alam nyo, pag iyan ho nahulog din sa diabetes, alam nyo ho, pag kayo nagka-diabetes, hindi lang po dahil yung mga tagal gumaling ang sugat. Ang tinitira po niyan yung inyong kidney. Ano po, Ang mangyayari ho dyan, bayan, lagi po kayo magpapadialysis. Ako, alam ko, hindi po ninyo alam ko na yung dialysis. Ayun po yung hihiga kayo sa ospital o sa isang makina. 2 oras kasi yung inyong dugo nililinis, lalabas ng gano'n, tapos ibabalik ulit ho, nililinis yung dugo. Biro mo, 2 hanggang 4 na oras na kahiga ka every week. Diyos ko po naman. Kaya,
ingatan. Mamaya, pag-uusapan ho natin, paano ho natin maiiwasan, ha? Hindi porket payat ka, hindi ka high blood. Baka diabetic ka naman kung payat ka. Hindi porket kilos ka ng kilos. Minsan pagdating ho natin ng 40, 50, dito na pumapasok. Depende ho yun eh. Kasi kung magulang mo may sakit sa puso, may sakit na high blood, matik ho yung kasama ka roon. Kung yung magulang mo, may mga diabetic, mataas ang sugar, na ipapasa ho sa iyo yun, ha? May diabetic ka rin, tiyak, or ibig sabihin, mataas ang sugar mo, mataas ang mga blood pressure mo. Mamaya po sa ating pagbabalik, makakausap mismo natin ang kalihim o secretary mismo ng Department of Health, and syempre mga eksperto sa aming pagbabalik. Tatago ba ito? Ha? Maghanap pa kita si Duque, maghanap ng mga cardiologist. Ang the original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Food Supplement. Ako si Sean Gutierrez, real estate broker. Tumataas ang blood sugar ko. Walang bagay talaga ba siya tumatakbo ka araw-araw eh? Oo. Nutrition, proper diet, healthy lifestyle, and may Triple H Ashitaba capsule na tulungan bumalik ang energy ko. Oo naman. Pakiramdam at control na ang blood sugar ko. Kaya mga kapatid, pag Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand, awarded as the most trusted consumers brand by the 37 People's Choice Awards. Triple H Ashitaba. Be healthy, stay happy, live longer. 10 pesos lang per capsule ang SRP. Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Mapipili sa Mercury Drug at sa lahat ng butika nationwide. Pili na! Isang labot ng pagko sa Pangulong Duterte para sa Social Civic Project Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A ng Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ang kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay rin ang sabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakaran may naputulan na kamay dyan ba yun? nagsumiti ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnay ng paggamit ng Buti ka na, naibalik daw. at ito ay sertifikado ng Chief Accountant Naibalik nila? Gagamitin ang nasabing bilang Sabi mo kay Salabi na ibalik, hanapin yun. Yung gawin namin istorya na ibalik, yung naputol na ibalik. Magandang balita yun. social civic projects. Tawagan ng MRT. Pag-ambag na naman ng 11 milyong piso sa SCPF mula pa noong 2016. Waiting forever for that pimples to fade? Try new Odds White Heavy Detox Cream for oil and skin with vitamin D3+. With regular use, Yung nga, braso eh. Alam ko, yung Jun, pag pinutol ni Kwan, nabay-balik eh. Huwag mo lang ilagay sa ice. for just 11 pesos SRP. Huwag mo hugasan ng alcohol. Huwag tatahit. Alright, dire-diretso pa rin ho tayo, bayan. Naku, ito ating programang Erwin Tulfo Live. Tama po yung sinasabi. Minsan magtataka ho kayo. Bakit po punta si Dr. Doc, nahihilo ako? Ay nako, may high blood ka. Sabi mo, paano ako na-high blood? Hindi naman ako kumakain ng mga taba ng baboy. Ganito lang po, isda, gulay, kinakain ko. Tatanong ko agad sa inyo ng doktor, yung magulang mo ba, di ba, pinsan pa nagpapacheck up kayo, may sasagutan kayo, ang dami yung sasagutan doon, yes or no? Tatanong doon, ang magulang mo ba ay may high blood? Ha? Ang magulang mo ba ay may sakit sa puso? Ang magulang mo ba ay mataas ang sugar? Ha? Doon ho yung kasi namamana ho yan ay papasa ho yan. Hindi ho yan na bigla na lang darating sa'yo, talaga magtataka ka. Or minsan sabi mo, hindi naman ako mahilig sa matamis at saka hindi naman ako itong kinakain ko lang isda ng isda, pero ba't mataas ang sugar ko? Lahi ho yan. Hindi lang po yung ika nga na yung hitsura ang namamana sa magulang, pati po yung mga sakit nila. Kasama ho yun. Kung yung magulang mo mukhang pusa, ay matik na magiging mukha rin pusa yung mukha mo.
Pero kung pwera na lang kung pinaglihi ka ng yung mami mo mukhang pusa, pero yung pinaglihan niya ta-artist naman, kaya medyo gwapo ka. But anyway, ang punto de vista ko lamang ho rito, bayan, is namamana ho yan, hindi lang po tsura, hindi lang rin po ugali, namamana yan, napapasa po yan sa genes, yan po yung sinasabi. Siyempre, isa ka ba naman ang galing? Hindi ba nagaling ka sa tiyan ng nanay mo? Paano ka napasok doon? Alam mo na kung paano ka napasok doon. Siyempre, si Papa, si Mama, kung nag-connive, nag-join together, you know, alam ka ba naman nung bata pa ako, akala ko, sabi ko, siguro nakakagawa ng bata pag nag-lips to lips, hindi pala yun. Pag alam mo na. But anyway, ang sinasabi lamang ho natin dito, namamana, napapasa, yung mga sakit na yan, diabetes, high blood, yung may mga gout, Pero kung exercise ka ng exercise, oo, Pero it doesn't mean to say, maski mag-exercise ka, umaga, tanghali, gabi, 1 oras ka na lang tutulog, 23 hours ka nag-exercise, tatamaan at tatamaan ka dyan. Kasi po, nasa dugo mo yan, nasa genes ninyo yan. Ano ho? Yung composition, yung tatay mo may high blood, yung nanay mo may diabetes, nagsama yan, pareho meron ka yan. Ano? May exercise ka, of course, tatagal lang ho, ika nga. Medyo mababawasan, hindi ka lalayo yung atake sa mga puso dahil ika nga puro exercise ka. Medyo matagal-tagal kang ika nga maha-high blood or magkakasakit sa magkakaroon ng mga diabetes. Teka muna ba yan, Nasa linya po ito, doktor ko po ito at kilalang cardiologist. Kung kayo po ay may mga problema sa mga puso, may mga sakit-sakit sa mga dibdib, magpatingin ho kayo, ito po yung advice niya. Isa po ito sa tinitingala at kinikilalang doktor po ng cardiology ng puso ngayon sa ating bayan. Walang iba kundi si Dr. Ariel Miranda. Diyan po siya ngayon sa Cardinal Santos. Magandang hapon po, Dr. Miranda. Yes, Erwin. Good afternoon and good afternoon to all your listeners. Live po tayo sa Radyo Pilipinas. Live din ho tayo sa Facebook. Napapanood po tayo worldwide, Doc. Ito lang po yung lumabas sa mga pahayagan ngayon na sinasabi bagong US guideline on high blood pressure. 130/80, not 140/90. Kasi ang usual, pag alam mo natin, 140, naku, high blood na ako. 130, okay pa yan, no problem yan dyan, medyo takbo-takbo mo lang yan. Ano mo ba talaga, Doc? Well, based upon the guidelines nila, at 130/80, dumodoble na yung possibility na magkaroon ka ng adverse events. Hindi katulad noon, talaga tinatarget natin 140/90. Pero even before, kung nagpa-130/80 plus ka na, ina-advise na rin namin dati yung pasyente natin na pantayan mo mabuti kasi suspicious na, di ba? Opo. Especially kung umaakit ka ng 135, 136/86. Although before, wala pa tayong evidence na pag kinamot mo, magkakaroon ng improvement. Oo. So dati, ang binibigay lang namin, precaution. At 140/90, there is sufficient evidence before that if you treat, makakabuti talaga sa pasyente. Ngayon, dumadating na yung evidence na at 130/80, pag inumpisahan mo na silang gamutin, mapapababa mo yung risk na magkomplikasyon sila. So those are the new guidelines that will take some time bago ma-internalize ng mga doktor at pasyente yan. Kasi sabi mo nga, parang sanay tayo sa 140/90. Yun yung parang threshold natin. Ngayon, binabawasan na natin 130/80. But still, the bottom line is, sa tingin ko, kung ayaw nyo pa uminom ng gamot at 130/80, basta make sure na binabantayan nyo yung presyon ninyo, iniiwasan nyo yung mga bawal like stress, salt intake, fat intake, lack of exercise, and smoking. So, Doc, is there a way na maiwasan ng high blood? For example, if your parents or one of your parents is may lahing high blood, namatay ng stroke, namatay ng high blood, maiiwasan mo ba talaga ito? Or mga matataba lang ba? Kasi meron tayong yung thinking, lalo sa probinsya, mataba yan, may high blood dyan. Is this true? Well, number one, kung meron kang kamag-anak na may high blood,
automatically iisipin mo na at risk ka, di ba? Kasi ano yan mana-mana lang yan, no? Opo. So, doon na pumapasok ngayon yung tinatawag natin environmental risk factors. So, it's possible that even if one patient is hypertensive, pero kung maingat ka, either two things can happen. Hindi ka ma-high blood, or kung ma-high blood ka man, mas madaling kontrolin. Imbis na 2 gamot, 1 gamot lang iinumin mo. So, anong factors ba dapat ang iniiwasan mo para hindi ka ma-high blood? Number 1, overweight. Kasi habang tumataas ang timbang, tumataas din ang blood pressure. May correlation yan. Number 2, salt intake. Mahilig sa tuyo, patis, pag-uong, tug na pula, mga canned goods, kumakain ka sa labas. By nature, that's salt. So that will tend to increase your blood pressure. So, ano ibig sabihin nun? Kung kunyari umiinom ka ng 50 milligrams na isang gamot, pero mahilig kang kumain ng maalat, para kumakain ka lang ng 20 milligrams ng gamot? Nahahati yung effect ng gamot mo. Number 3, which is common sa mga Pilipino ngayon, is at halos hindi na maiwasan, is stress. Stress sa trabaho, stress sa mga pangangailangan. That is a very, marami kang patient yung pressure sa pag-ibig, yung stress, na-stress ka sa asawa mo, girlfriend, nililigawan. Nakaka-high blood ba yun, Doc? Yes, heartbroken. Meron tayong tinatawag na broken heart syndrome. Either tumataas ng BP or inaatake sila. So, meron talagang kondisyon na gano'n, broken heart syndrome. Okay. Mga matindi magmahal. Nako, Salome, ha? Anyway, Doc, isa pa. Talking about the diabetes, meron ba rin chances na pag ikaw ay high blood, meron ka rin medyo mataas ang sugar mo? Well, hindi necessarily porket mataas ang BP mo, mataas ang sugar mo. Pero it's possible na kung mataba ka, overweight ka, mataas ang BP mo at mataas din ang sugar mo. Naku, patay. Pero hindi, they don't necessarily follow. Hindi lahat ng high blood diabetes. Alright. Sir, panghuli na lamang, Doktor, at tanong po natin ngayon, sino po ba ang usual biktima nito mga high blood? Anong edad pumapasok ito? 40 years old, 50 years old, 60 years old? Saan na dapat mag-ingat ka na pag tumungtong ka ng anong edad? Katalasan, pagdating mo ng mga 40, nakikita na namin yan. Pero ang history talaga niya, nag-uumpisa pa sa pagkabata, 20 years old. Nag-uumpisa na mag-fluctuate ang mga blood pressure ng mga yan, pero wala silang nararamdaman. So, meron ako makaklase at the age of 25, high blood na. Hindi nila alam, hindi nila nararamdaman kasi. So, kailangan talaga dyan, meron kang tinatawag na frequent random blood pressure monitoring. Kahit walang nararamdaman, magpa-check ka kasi silent killer yan. Kailangan talaga magpatingin doktor. Dapat hindi ka kampante kasi naku, marami ako alam ganyan. Napakabata ba ng mister ko, Sir Erwin, bakit namatay? Ganito, ganon. Nagja-jogging, nagbabadminton, nagbabasketball. Especially yung mahilig sa sports, bago kayo mag-engage sa sport, magpa-check up muna kayo. Ayun. At saka siguro, sir, yung mga 60 years old, 70. Yung mga pagdating mo ng 50-60, dapat regular check. Para sa kotse, 60,000 kilometers na yan. Mas maingat ka na dapat yan. Kasi may mga kilala ako, doktor, na mga, Diyos ko pong pineapple, doc, na 70 inatake sa puso in the act of having sex with his girlfriend. Kaya dapat talaga dyan, mas maganda na i-stress ko. Para nakikita mo kung anong limitasyon mo. Ayun, alright. Dr. Ariel Miranda, cardiologist, maraming salamat po, Doc, for your time with us this afternoon. Good afternoon po. Kayo dyan, ha? Thank you, Doctor. Thank you. Yung mga na-stress sa mga pag-ibig, mga nanliligaw, hindi kayo nasagot dyan, magpatingin mo sa mga doktor. Kayo naman nililigawan dyan, huwag masyadong pahirapan yung mga nanliligaw sa inyo. Relax lang, ha? Tawa kayo ng tawa, magpatingin sa doktor. Baka mamaya, inabutan ng sakit sa puso, biglang hawak-hawak nung isa yung kanyang dibdib. Nag-iinarte ka dyan. Yung pala, inaatake na sa puso. Diyos ko po naman. Anyway, oras po natin, 1:47. Sa pagbabalik natin, ito na. Yung problema po ng bayan, itanong mo sa Dalubhasa. Problema ni Sir Mel, sa aming pagbabalik. Dahil kung kayo ay mahihirap
Ma-high blood sa overjoy, sabi ni Caps. Bakit napasok na naman si Abby rito? Diyos ko po, anong kalagay dito? Loko-loko ito. Abby, sagutin mo na si Kevin. Oh, ang galing naman. Ang bilis naman ng mga chismis talaga ni Brot Jack. Oh. Kevin, narinig mo sabi ni Doc? Sabi ni Ina Balisa. 0909-383-8555. Mabibili ang Fiber Health sa Virtual Drug Stores, Watson, Rose Pharmacy at Southstar Plus. Mahalagang paalala po, ang Fiber Health ay hindi gamot. Si Dr. Flor Yabot Perea, relationship expert. We are ready. And we bank on building longevity, perseverance that have no bounds. We're about sharing hopes and ambitions and nurturing them to life. Ang rates natin, 143,000, 150. Keys to success. We believe in the Filipinos' aspirations. Nitignan ko yung mga ibang radyo, sabi ko ganito lang pala sila. Whatever your dream, Rates nila nasa 5,000. Tapos views. Ha? Easy boy, easy. Should Landbank help you grow? Log on to www.landbank.com to know more. Landbank is a proud member of PBIC and BankNet, regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Nandito na sa Pilipinas ang the original Bulday Awarded Pahugas mo nito sa lama. Herbal Food Supplement. Ako, si Imelda dito. 149 na. With my hectic schedule, nagsimula tumaas ang blood pressure ko. Madalas, hindi ako makatulog at minsan pakiramdam. Pero with my prescribed medication, change of lifestyle, exercise, Hindi malamig. Hindi ako nagdadala. Ang normalize na ang blood pressure ko. Baka yung gwardiya may pangpindot doon. Nag-assimilate ng jacket. Tinataasan, hay. Ako nang dalang jacket ito. Kailang araw nagdalang jacket, nag-init. 7 People's Choice Awards. Triple H, Ashitaba, be healthy, stay happy, live longer. 10 pesos Uy, now. 150 na. Ang SRP, Triple H Ashitaba Herbal Capsule, mabibili sa Burger Growth at sa lahat ng bitika nationwide. Pili na! Dr. Flor Yabot Perea, good afternoon, Doktora. Ay, meron naman po kami liham at kailangan ko yung expertise not as a doctor, kundi relationship expert, Doktora. Sa ano naman ako sa marriage counselor, sa mga relationship problems ng mga bata at mga magka-relationship. Okay, Doktora. Ito na lang po, medyo bibilisan ko lang po ng konti ano po dahil we're running out of time at marami po tayo kasi na-interview. Ito po yung sulat ni Mel. Opo. Dear Sir Erwin, isa po akong salesman sa isang kilalang mall dito sa Ortigas. 25 years old ako at single. May napupusuan po ako na sales lady at kasama ko po sa mall. Ang problema, sir, ay may karelasyon na itong chick na type ko sa isang tomboy o lesbian. Umamin yung girl sa akin na gusto na niyang kumala sa tomboy pero natatakot siya dahil lagi itong nagbabantang magpapakamatay o papatayin niya itong girl pag hiniwalayan niya. Nagparating na rin ang mensahe itong ogag na tibo, yung lesbian daw, doktora, na ipatukhang ako pag inagaw ko girlfriend niya. Napakaganda, mabait at religious po ang babae na type ko. Pero worth it po ba na itong gagawin ko na agawin siya sa T-Bird? Lubos na gumagalang Mel. Doktora, worth it ba? Hello? Doc, yes. Huwag siyang matatakot sa banta. Banta lang naman yun diba? Ay, wala namang ganun. Ngayon, sadali lang, Doc. Sadali. Kevin, makinig ka. Oh, yes. Mga kasamahan niya na hindi naman dapat gawin ng T-Bird yun, ano? Kasi ang relationship is mutual. Kung wala na yung isa, dapat maintindihan niya ay dapat magbigay siya kasi hindi naman niya maibibigay. Sabihin niya, gusto ko namang magkaanak. Pwede bang ibigay niya yun, di ba? Pero uso na ngayon yung Doc you know, this is a millennium, etc. Aba? Very selfish siya. Bakit niya anuhan na talagang ayaw na sa kanya?
Tapos mag-usap-usap sila, importante yan. Otherwise, get a mediator. So dapat si babae, si girl, ang magsabi doon sa lesbian na ayoko na, ganon. Oo. Dapat siya, sabihin niya na talagang bigyan mo ako ng pagkakataong maging normal ang aking buhay dahil gusto kong magkaanak naman, na ako naman paano ba ang gagawin mo? Siyempre, tayo naman, hindi ko inaalis na ikaw minahal ko. Pero, namang, pwede naman akong maging talagang babae na magkakaroon ako ng relasyon na mabuti, na naaayon sa Panginoon Diyos, sa aking relihiyon, di ba? Hindi naman, religious-wise, hindi tama na makisama ka sa kapwa mo. Sex, di ba? Kapwa mo. Uso nga ho yun ngayon, Dok. Di ba? Dok, uso po yun ngayon. Pumunta ka sa France, pumunta ka ng USA, nagpapakasal yung, kahit sa Hong Kong, man to man, mga Pinoy, girl to girl, nagpapakasal, nagsasama. Ano yun ang ibig sabihin mutual consent ito hindi na ayaw na ng isa. Okay. Dapat maintindihan ng kabilang parte na ang relationship is not lasting. It is not forever. Ayun, okay. Copy, doktora. Tama nga naman. So, dapat mag-move si Kevin, bakit Kevin? Si Mel, mag-move. Saka hindi. Pag may nagsabi sa kanyang the pros and cons, especially the cons, yung hindi kaigagayang pangyayari na the relationship is parehong female or parehong male. Hindi naman naintindihan yan, biblical yan Alright. Sige, okay. Hindi pa lang napapaintindi sa kanila yan. Pero dapat merong isang hindi, ang kuha dito kasi, doktora, yung tama ka, yung girl, ayaw niya na doon sa lesbian. Siguro, she's also falling in love with that boy. Nawawala ka, Erwin. Nako. So, yan. Huwag ka matakot. Siya matatakot sa banta. Alright, doktora. Wala naman yun. At saka, sige po. Kung nag-suicide siya, siya may kasalanan nun. Hindi naman niya kasalanan, di ba? Tama. Tama nga naman. At saka kung... ang matutulong na lang ni Mel, pwedeng mag-recommend na punerarya. Talaga totoo lang. Tama. Hindi ba? Ngayon, okay. Yung tungkol, alright. Wala Doktora Flor Perea, thank you po muli, ma'am. Wala na ho kaming oras. Thank you po for your time. Sige, maraming salamat. Pwede ka ba mabigay yung iyong telephone number sa kilala kong dalawa? Sige po. Alright, baka matulungan mo. Okay. Salamat po, Doktora Flor Perea. Bueno, bayan, God is good all the time. Ako po si Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan. Kita-kits po tayo bukas. Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, 738 sa Metro